So what's up guys, magandang umaga Bicolandia. Ayan, nandito tayo sa bayan ng Minalabak guys. Punta tayo ngayon sa Naga City kasi follow up natin yung ORCR ng ating motor ni Octotrike guys. Yan, wala nang baha dito sa bayan ng Minalabak guys. Passable na lahat ng mga dumaraan dito. Kasi nung nakarang bagyong Christine ay hindi tayo nakadaan dito sa lugar na to. Kasi malalim yung bahay. Ngayon pa lang tayo makakadaan dito sa lugar na to guys, na nakamotor. Yung guys, sitwasyon dito sa bayan ng Minalabak guys. Nasa sentro tayo ng Minalabak. Daming basura, kalat. Ang kakaliwa na tayo dito guys. Panaga na tayo. Kanan papuntang Pili, Albay. Guys, sitwasyon dito sa bayan ng Minalabak. Guys, high tide. Malinis ng kalsada dito. Yung nakarang Christine, grabe. Grabe nagkaat ng mga libre dito guys. Sa lugar, napakalalim ng baha dito guys nung nung nagdambag yung Christine. Nampas tao yung dito, yung mga palay para silang nalanta. Sayang. Kawawa naman yung mga magsasaka natin. Ito tayo sa barangay Burung-Burungan, Minalabak. Diyan guys, yan dyan ilog na yan guys Kaya napakalalim talaga ng dito ng baha. So what's up guys? Grabe nangyari talaga dito sa lugar na to. Kawawa yung mga tao dito, yung mga malalapit sa gilid ng ilog. Kawawa talaga sila So naghamaying sila ng relief. Nag-aabang ng relief yan dito guys, yung mga tao sa lugar na to. Ayun, mga nagiging ng relief dun kasi sila malapit sa ilog guys. Kaya pag bumaha-baha dito talagang napakalalim ng baha. Nagpas tao talaga guys yung dito baha. Yung mga gamit nila nakakalungkot dito yung mga yung mga palay na nasira guys dahil sa baha. Grabe, kawawa yung mga tao dito. Wala nang aanihin kasi ng baha. Yan, na tayo, touchdown dito sa Rio Minlaor, Camarines Sur. Ito, grabe, malalim din dito yung baha. Yan guys, passable na dito lahat na dumadaan. Motor, jeep, mga SUV, sedan. Yan, passable na dito lahat guys sa lugar na to, sa Barangay de los Rio. Pero meron pa rin mga tubig pa rin sa mga palayan guys. Makikita nyo mga tubig pa rin. Touchdown Minlaor. Yan guys, dito tayo sa Minlaor, Camarines Sur guys. Passable na rin dito yung mga dumadaan sa mga biyahero natin dyan. Wala na rin tubig dito guys.
Pero may mga tubig pa rin sa ano, sa mga palayan, mga tubig pa rin guys. Pero dito wala na. Ayan, sitwasyon dito guys sa Milaor, Camarines Sur. Sumayan na tayo sa may Casureco. Yan guys, so Milaor. Yan. Meron na yung mga nagtitinda na rin dito. Bukas na rin yung mga tindahan dito guys sa bayan ng Milaor guys. Yan ang basketball court ng Milaor. Dito malalim din dito ang baha. Lagpas tao rin dito guys. May mga gamit nila guys. So, refrigerator, washing machine, mga nabasang mga gamit. Yung mga basura guys. Oh. Pag bumaba kasi guys, talagang ang unang taano mo talaga yung basura. Ang unang makikita mo talaga sa mga gilid ng kalsada. Yan, kakanan na tayo, highway na. Going to Naga City na tayo. Yan guys, oh, bumabiyahe. Marami na bumabiyahe ngayong araw guys. Kasi buti na hindi dumaan yung bagyong ano dito, Marcel. Hindi dumaan yung bagyong Marcel dito sa Bicol. Guys, sitwasyon dito sa Milaor, oh. Ayan. So what's up guys? Yan, maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel JDE TV Motovlog, sa ating Facebook page. Maraming salamat. Team Kauragon, mga Kauragon natin dyan dito sa Bicol guys, ay maraming salamat sa inyo lahat. At dito ko na rin tatapusin ang aking vlog for the day. Sana wala nang bagyong dumaan dito sa Bicol guys, para ano, yung mga tao dito ay makabawi na sa pinsala ng bagyong Christine guys. Peace out.